hugasan ang isda og suka. Ikaduha na rin akong hugas. Mas maayo suka ihugas kay siya maluto. Ano ba? Ilamas aning atong kinilaw, Bombay, luya, limonsito, kanara, sili, frozen na mong sili para di malata. Soda inyong sili sa freezer para di siya malata. Asin, suka, makikita bang suka? Ang suka on pepper atong i-grind para madugmok siya pagkaya. Sige, sugod na ta. Maayo daghan ang luya kay mawa ang sa ano sa isda. Sunod na ito ang Bombay sa iso ni tang na siya. Kaya ako na siyang dukong para ate ka noon mahal pang luya yung dukong para kung kaya yung flavor niya ba slice na siya ay sangit ko tadi kasanan pwede po rin na ito butang ng kamatis na ako kamatis na doon hilak ko tadi ini pwede na ito isago lang itong isda niya po ito sa isda beke nakatuo naman siya sito na yun kanina isago lang panit kaya lang juice itong kaon tulo upat pindi kita kaon sa inyong limonsito buwa kay upat akong butang pwede raw pagkapunuan ito Sarawud atong butangan og sili sincere naman akong sili kay dugan na sila frozen na nila frozen sili kay ang mga bata di kay makaon aning kinilaw kayo ang daghanon para muhang siya
luto ni sa akong birthday. Kinilaw. Mga unom na ni kasili guro unom 5. Nga unom or 7 kasili. Ito'y butang. Careful mo kay hang tayo ni. Kasi kung ngihi mo, buhong na mong anong nanginit niyang talusoy. So ato na siya kung anan timplahan. So may timpla ni asin ra, asin o red pepper. Asin, tatsaha lang yun yung asin. Yan, ito na siyang mix. Kapit na ko. Ako lang storage cellphone da. Wala na akong pagkapat. Pahilig magkukuan good paper. Ano itong daghan. Dayon, mix. Kawahi lang itong suka. Simple rin nga mga lamas ang ibutang. Angan pa rin nato o kuan kamatis. Ayun, tanong to suka. Suka. Gamay lang. Yan, sa to. Man natin kinilaw. Putang na to sa ref for 1 hour, okay na, pwede na. Siya lami kay ni flying fish ni siya nga isda di ay ang gikilaw. Kalimut kung ito yung Bisaya ni ay lupad nga isda ba kay flying fish man. Sama na siya, finish na.